ang amin. Basta, ito lang masasabi ko. Hindi nila pwedeng i-pressure na dapat magkaroon na ng batas ang Senado at Kongreso. Dahil may kapangyarihan ang LTO na maglabas ng department order para payagan ang legalisasyon ng pagpapatakbo ng mga motorsiklo as a public utility. In the meantime, dahil ang Senado at ang Kongreso ay hindi dapat maglabas ng batas kung wala kaming sapat na datos. Dahil manghuhula lang kami. Kaya pinag-aaralan natin mabuti para ang batas na ipapasa namin ay makatarungan at epektibo. Eh kung mag-iimbento lang kami, di ba dapat silang eksperto? Kaya nga,